Kayo, kayo nag-wheeler dito. Kumikita po kayo, mga magkano? Pag 200 lang, tatlo, maghapon. Pwede na po, pang bili ng bigas, no? Oo, kung ano, kung ano lang, pwede na. Pero kulang kung tutusin. Babat pasero po, isa lang yan sa kanyo. Dalawa. Magkano po ang bayad nila? Ano, 20, 25, ganyan. Saan po sila sasakay nyo? Sa Pauwi po. Oo, pauwi. Meron papunta, meron pauwi. Papunta rito, papunta. Dito po yung jeep, no? Tap-tap, no po. Saan po kayo nakatira tayo? Yan, sa Talisya pa ako. Ang malayo po. Oo, magalang pa ako. Ilang taon na po kayo? 52 tinanggap ng pamilya. Ako, 55 na. Matanda ako ng 3 years sa inyo. Tanggap nila yung conclusion na walang formula sa nangyari. Hirap po ng buhay, no? Tagal lang. Oo, na-stroke po ako. Basta magkilos-kilos ka lang pa rin. Opo. Taga Mabalacat po ako eh. Santo Rosario. Department of Education na nananawagan na kaya alam na daw na makapagpunta ng privado itong pagpunta sa pinatid itong mga bata. Kasi yung pagkamalinaw po Ito po tayo, yung palengke dito, kung gumagana pa, yun dito. Hindi na. Ilan na lang yung naiwan ka? Ilan lang dito na iwan eh. Yung matatag na lang yung naiwan dyan. Kasi mas ginusto nila doon na magmalengke, no? Pag nag-wheeler kayo, magkano po ang kinikita nyo? Hindi, pare-pareho. Ano, 300 o? Hirap din o po. Paano po kung may pamilya kayo, nag-aaral na po? maraming salamat. Tsaga lang po, no? Pangilan po kayo kanyan dito? Ito. Ang dito po, no? Ito nakatiro. O, tipo po, yung naka-on the ball ngayon dyan, anong oras po kaya bibiyayan? Pag may dumating na pasero. Dumating na pasero, no? Yan po mga kabrigada, pasintabi lang po medyo sensitibo at pakigabayan po yung mga nakikinig Saan po na kayo nakatira? mga kabrigada. Dito. Mas po may problema. Yung iba po, Santo Lucia, no? Santo Lucia umuwi. Mayroon pong mga may mga hotline, may mga ahensya tayo ng gobyerno, at syempre may mga kamag-anak kayo hanggang tumulong po sa inyo. Ilang taon na po kayo? Paranas kayo ng 60 na. Meron na po kayong card na senior. Wala pa, mag-apply pa rin. Gapla. Naka-apply na. Mga ganun na yung... Hindi ako, 55 na. 5 taon na lang, senior na. Tama na, kabigatan na, tama na. Yan o, umalis po yan o. Papuntang Angeles, no po. Oo, mabalakan. Daming mga driver. Kung nandito yung palengke, medyo malakas po niyan, no? Malakas dati. Kaso nagpilit sila sa
palengke ron, no? Doon po, punta ako doon sa palengke. Daming namamalengke doon. Matao, pati bahay, ginawa na lang tindahan. No? Di ba dati po pinalis sila doon? Oo, dati pinapalis ng military. Wala rin nangyari. Umalis lang sila, tapos bumalik, no, sir? Magtungo lamang kayo sa may Bento Laming Court Store ng Mga tawad na talaga kung saan gusto nila, no, sir? Company North, Operation Supervisor, Engineer, Inventory Analysis, at Industrial Engineer. Samantala sa may bahagi naman ng Mandaluyong, Ako po taga Santo Rosario. Rosario. O pala ka to? Dito. Pumunta ako dito para mag-jogging, maglakad, para mas yung paglalakad ko sa pagka-stroke ko. Simula ngayong araw hanggang Miyerkules. Ito naman ay mga vacancy sa isang kilalang Ayun po, kukuha ko ng video sa inyo po. Baka sakali po, lagay natin sa Facebook at saka sa YouTube. Di ba sisikat po tayo, no? Kahit maliit lang. Gusto ngayon ang video-video, no? Hindi man makakarating sa... Biro nyo po yung video, makakarating sa ibang bansa. Mga ibang live, mapapanood niyo ang kalagayan natin. Kasi yung kalagayan natin, mahirap talaga po eh. Hindi natin pagjagaan ng kahirapan. Talagang masasadlak tayo sa kahirapan na, sir. May kasama kami nagbibilang para last day. Ano para last po? Nagbibilang siya. Bilan. Lagi sa kabila na kabila. Doon sa... Ito kamay niya po, nagagalaman. Yan naman ay salat. Yan po ay para sa mga nagtanay. Siguro maano yung paa niya, no? Ayaw niyang minto kasi siya lalo. Oo, mahito siya. Parang yung Opo. Kaya po ilan sa mga maaapektuhan ng examination schedule ng Maynilad sa hanggang ilang taon na meron na pa sila na agad kasi ng gabi na aga-aga po ito ha. Bata pa, pag 60, no, sir? Pag-iwasang barangay, mawawala ng dami ng tubig. Parang pataturi po kayo ng guardian, no, sir? Guardian din po ako eh. Hindi mo na ako nagpatato. Sa Angeles po kami nagsumpahan nun. Meron kaming matanda nun na kasama. Meron po kayo? Oo, kalang. Hindi, yung ano na founder, hindi na tinatatakan kasi matanda na. Oo. Saka ano, retired principal siya. Yung po sa Angeles ng likod ng Pampanga yun eh. Ano po yun? Military. Major ata o general yung nakahawak sa guardian po. Mga kabrigada, oras natin alas 8:58. Kanina pala bago tayo makarating dito Sa umaga po, anong oras kayo lalabas? traffic yung mga Natin po yung anak ko dito. Maaga po, no? Pero pag walang hatid, baka ganitong oras, doon pa lang ako lalabas. Di ba naipit na sila doon? Kasi kapag Ilan po yung anak nyo? ka, medyo tinaas. Kasi Marami, piso. Yung sa inyo po, sa bahay lang siya. May pamilya na yung sa mga ano yan, naiwan doon sa... mas mataas na mga kabrigada. Yung mas mataas na po mga kabrigada yung penalty. Kaya ako po, pag na-stroke ako, hindi ako tumitigil maglakad eh. Pupunta ako sa San Fernando, sa Apas. Kasi kung iinto kang maglakad, manghina ka na tay. Abi!
Teka.